planong gumawa ng kanyang flower garden. Ang unang ginawa niya ay bumili ng mga bulaklak para sa kanyang hardin. Bumili siya ng rose, snapdragon, at iba pa. Paboritong kulay ni Dora ang red at white, kaya naman lahat ng mga bulaklak sa kanyang hardin ay kulay pula at puti. Tuwang-tuwa siya dahil malalaki na ang kanyang mga itinanim na bulaklak at nagkaroon ng mga bagong tubo ng bulaklak. Lumipas ang mga araw at namulaklak ulit ang kanyang mga tanim na snapdragon. Ngunit, nagtaka siya nang mapansin niya na may mga kakaibang kulay ng bulaklak sa kanyang mga itinanim. Mayroong kulay pink na bulaklak na kanyang nakita. Hindi malaman ni Dora ang dahilan kung bakit mayroong ganoon sa kanyang hardin, gayong wala naman siyang itinanim na ganoon at wala din ibang mga bulaklak na ganoon sa mga kalapit na bakuran. Ano kaya ang dahilan ng pagkakaroon ng mga pink na snapdragon sa kanyang flower garden? A. May sakit ang flower na iyon kaya naging pink. B. Isinumpa ng mga flower fairy kaya naiiba ang kulay sa kanyang mga kauri. C. Kulang sa fertilizer kaya ganoon ang kulay. At D. Wala sa nabanggit. Ang tamang sagot ay D. Wala sa nabanggit. Alamin kung bakit. The reason why the color of snapdragon flower is pink can be explained by the concept of incomplete dominance. Incomplete dominance is when neither of the allele is dominant. Instead, they combine and display a new trait that is from the mixing of the two alleles. In the case of the snapdragon, the parent's phenotype is red, indicated by the genotype big R, while the other parent's phenotype is white, indicated by the genotype small r. So if we put it in a Punnett square, it's like this. The parents' genotype are written on the top and left side of the Punnett square. However, neither of the parents' allele is dominant. That's why neither of their traits cannot be seen. Instead, they mix and form another trait. That's why the red and white parent produce a pink snapdragon due to the combination of their color. In summary, when we talk about incomplete dominance, just think of the phrase blend in, which corresponds to the incomplete. Generally, incomplete dominance can be observed mostly in plants like tulips and carnation. Sa isang malayong green pasture, may mga bakang masayang naninirahan. May mag-asawang baka ang naninirahan sa pasture na iyon. Ang babaeng baka ay kulay puti ang buong katawan, habang ang lalaking baka ay kulay itim. Isang araw, nabuntis ang babaeng baka at tuwang-tuwa naman ang kanyang asawang baka. Labis ang pag-aalaga ng lalaking baka sa kanyang buntis na asawa. Pinapakain niya ito ng mga malilinis at sariwang damo para maging malusog ang kanilang magiging anak. Lumipas ang mga buwan at nanganak na ang babaeng baka. Ngunit, nag-aalinlangan ang lalaking baka dahil naiiba ang kulay ng bagong panganak na baka sa kulay nilang mag-asawa. May mga parting kulay puti habang ang iba ay kulay itim. Nagtataka ang lalaking baka kung bakit ganoon ang kulay ng kanilang anak. Hindi niya tuloy maiwasang isipin na hindi siya ang ama ng bagong panganak na baka. Ano nga ba ang dahilan kung bakit ganito ang kulay ng bagong panganak na baka? A. Iba ang ama ng baka. B. Naalog ang baka nung nasa sinapupunan pa lang ng ina at nagkapeklat ng itim. C. Nakakain ang inang baka ng uling kaya nabahiran ng uling ang kanyang nasa sinapupunan. At D. Wala ulit sa nabanggit. Ang tamang sagot ay D. Wala ulit sa nabanggit. Alamin kung bakit. The
reason why the newborn calf has black spots is due to codominance. Codominance is when both genes are dominant and will be equally expressed if they are passed on to the offspring. It means that both of the traits of the parents can be seen in the offspring. That's why the newborn calf has a color of white with black spots, which is inherited from his black and white colored parent. To sum it up, when talking about codominance, always think of the word co, which means together, or in other words, the traits of the parent is exhibited together by the offspring. Generally, codominance can be usually seen on animals. Some of the examples are camellia, Appaloosa horses, speckled chickens, and rhododendron. Isang araw nagkasakit si Dora at kailangan niyang salinan ng dugo, kaya kailangan ng blood donor. Kaya naman, nagpresenta ang kanyang mga magulang na maging donor para sa kanilang anak. Subalit, iba ang kanilang blood type sa kanilang anak dahil si nanay ay type A at si tatay naman ay type B, habang si Dora naman ay type O. Bakit kaya iba ang blood type ni Dora sa kanyang mga magulang? A. Si Dora ay ampon. B. Naipalit si Dora sa ibang mga sanggol sa ospital noong ipinanganak siya. C. Si Dora ay bunga ng pagkakamali ng kanyang ina. D. Heterozygous A at heterozygous B ang blood type ng kanyang mga magulang. Ang tamang sagot ay D. Heterozygous A at heterozygous B ang blood type ng kanyang mga magulang. Alamin ulit kung bakit. The ABO blood type is one of the best examples of multiple alleles. Multiple alleles happen when there are more than 2 alleles controlling a trait. In the case of blood type, there are 3 alleles controlling what will be the blood type of the offspring, and these are A, B, and O alleles. In the ABO blood type, there are 4 blood types which are type A, AB, B, and O. There can be 2 genotypes for type A, either homozygous, indicated by IAIA, and heterozygous, indicated by IA small I. Same goes with type B, homozygous B or IB, and heterozygous B or IB, then small I. In the case of AB, it has only one genotype, which is IAIB, like this. While O has a genotype of small I and small I. If we will place it in a Punnett square, it's like this. The genotypes that will be formed between heterozygous blood type A and heterozygous blood type B are this. That means that the possible blood types of their offspring could be A, AB, B, and O. Since that it is the case, it is possible that Dora could have a blood type of O which is not similar with her parents. However, just by looking at the Punnett square, it cannot be determined if the two are blood related because the Punnett square only shows that it is possible for a child to have different blood types as her parent. To be sure, both should take a DNA test. To summarize, when thinking about multiple allele, just be reminded of the word multiple, meaning many or more than 2 alleles control one trait. Some of the examples of it are wings of Drosophila, coat of rabbit, and also coat color of cats.
manejo.